May iba't ibang hugis at laki ang mga pagong, pero ang ilan ay tunay na kakaiba, mula sa punk rock na Mary River Turtle hanggang sa sobrang patag na soft-shell turtle ay siguradong mapapabilib ka ng mga nilalang na to. Una ay pag-usapan natin ang alligator snapping turtle. Ang alligator snapping turtle ay may likurang parang kalasag na may mga tinik, buntot na mukhang sa buhaya at panga na parang tuka. Para silang nilalang mula sa lumang panahon. Hindi sila dinosaur pero mahusay silang manghuli. Naninirahan sila sa mga kanal, lawa, latian at ilog sa timog kanlurang bahagi ng Estados Unidos. Isda ang pangunahing kinakain nila, pero opportunistic sila pagdating sa pagkain. Kumbaga, kung ano ang meron ay pwede. At tungkol sa kanilang panga, hindi ito biro. Kaya nilang durugin ang matigas na kabebe na mga suso at tahong. Oo, nagdudulot rin sila ng panganib sa ating daliri, kaya kung makakita ka nito ay iwas kamay ka na lang. At narito rin ang Mary River Turtle. Hindi ka namamalikmata, parang may buhok talaga ang pagong na ito. Sa totoo lang, algae lang iyon na tumubo sa shell at ulo niya, pero nagmumukha itong buhok na parang punk rock. Matatagpuan lang sila sa Mary River sa Queensland, Australia, kaya nanganganib na maubos ang kanilang populasyon. Nagkakaroon sila ng hair drought dahil kaya niyang manatili ng matagal sa ilalim ng tubig, sapat para tubuan ng algae. Nagagawa niya ito sa pamamagitan ng tinatawag na cloacal breathing. Sa madaling salita, kaya nilang huminga gamit ang puwet. Kung yan ay hindi sapat para mapasama siya sa listahan ito ay iwan ko na lang. At narito rin ang mata-mata turtle. Maraming tao ang nag-aakalang tamad at mabagal ang mga pagong, at sa kaso ng mata-mata turtle ay parang totoo nga. Mukha siyang tumpok ng tuyong dahon na talagang nagle-level up sa pamumuhay ng halos hindi gumagalaw. Madalas siyang nakalubog sa malabo at maputik na tubig. Naghihintay lang na may lumalangoy na isda sa harap niya. Kapag may madaanan, bumubuo siya ng malakas na vacuum gamit ang bibig at sinisipsip ang lahat sa harapan niya parang vacuum cleaner. Hindi man ganoon kaganda ang paningin niya ay bumabawi siya sa pamamagitan ng mga sensory organ sa mga palawit sa ulo at leeg. Kapag may maliit na galaw lang, sisipsipin niyang walang pag-aalinlangan at kung nakakain ay lulunukin niya agad. At narito rin ang black knob mop turtle. Dahil sa mga itim na bukol o tinik sa likod niya, baka mukhang nakakatakot ang pagong na ito, pero sa totoo lang, napaka-cute niya at paborito pang ang alagaan ng ilan. Paraan lang yon para takutin ang mga predator. Wala naman talaga siyang kasamang panganib. Matatagpuan sila sa mga bahagi ng ilog na dumadaloy papuntang Mobile Bay sa Mississippi at Alabama, USA. Omnivore sila, kaya anumang pagkain ay pwede. Mula sa isda at insekto sa ligaw hanggang litsugas at giniling na karne kapag inaalagaan. At narito rin ang Cantor's Giant Soft-Shell Turtle. Hawakan mo man ang maliit na pagong na ito ngayon, ay huwag kang magpaloko, hindi magtatagal, lalaki ito ng lampas 1 metro at titimbang ng higit 100 kilo. Sa unang tingin, mukha siyang dambuhalang garapata. Ito ang Cantor's Giant Soft-Shell Turtle. Ipinangalan siya kay Dr. Theodor Cantor, isang kilalang Danish na botanista, zoologist at doktor. Dating karaniwan ang pagong na ito sa timog silangang Asia. Malambot at parang katad ang kanyang shell. Ibang-iba sa matitigas na baluti ng karamihan sa mga pagong. Sa tingin ng mga siyentista, may ibang silbi ang ganitong shell bukod sa proteksyon. Mas magaan at hindi sagabal, kaya madaling makalubog sa putik ang soft-shell turtles para magtago o manghuli ng pagkain. At narito rin ang painted terrapin. Sa halos buong taon, mukhang pangkaraniwan lang ang painted terrapin. Mapusyaw na abuhin o kayumanggi ang kulay ng balat at shell. Pero pagdating ng breeding season, aba, nag-make-up at nagpa-party ang mga lalaking terrapin. Mula Oktubre hanggang Pebrero, nagbabago ng tudo ang itsura nila. Nagiging kaputi-puti ang dating ubong ulo. Lumilitaw ang pulang guhit sa pagitan ng mga mata. Sumisigla rin ang kulay ng shell para silang mga ulap na may disenyong pastel. Sa paningin ng mga babaeng terrapin, napakaakit nito, sinyalis na handa na ang mga lalaki sa ligawan. Sa kasamang palad, ay nanganganib ang mga painted terrapin. At narito rin ang spiny soft-shell turtle. Tigas dapat ang shell ng pagong, di ba? Pero mukhang hindi nasabihan ang spiny soft-shell turtle. Tinatawag silang spiny dahil may maliliit na tinik sa unahang gilid ng kanilang malambot at kumadang shell. Pero tubig tabang lang ang tirahan nila, karaniwan sa mababaw na mga batis at lawa sa West Virginia.
Mas malaki ang mga babae, umaabot sa 19 na pulgada habang 10 pulgada lang kadalasan ng mga lalaki. Sa kabila nito, sila pa rin ang pinakamalaking freshwater turtle sa Hilagang Amerika. Karaniwan nilang gawain ang magbaon sa putik na ang ulo lang ang nakalitaw at kaya nilang manatiling nakalubog ng matagal dahil nakakahinga sila sa tubig at sa hangin. At narito rin ang Indian flapshell turtle. Kapag nanganganib ang Indian flapshell turtle ay hindi lang siya basta nagtatago sa shell, may extra pa siyang panangga, mga manggas ng balat o flaps sa tabi ng kanyang mga paa. Kapag inuurong niya ang mga paa, natatakpan nito ang labis na balat, parang may suot siyang damit na may manggas, kaya flapshell ang tawag. Bukod pa rito, kayang-kaya niyang mabuhay kahit mahaba ang tagtuyot. Kapag kapos sa tubig, pumapasok siya sa kanyang shell na tinatawag na estivation, katulad ng hibernation pero sa tag-araw. Bumabagal ang metabolismo niya, kaya hindi siya madaling uminit o matuyuan. At narito rin ang Rhode Island snake neck turtle. Matatagpuan lamang sa mga zoo sa Rhode Island, Indonesia. Ang Rhode Island snake neck turtle marahil ang pinaka nanganganib sa listahang ito. Mayroon itong leeg na mahaba at parang ahas na ginagamit pang salagpang ng biktima dahil unti-unti na silang naubos sa kalikasan. Bawal na ngayong mag-alaga ng isa. Sobrang haba ng leeg ng pagong na ito, kaya hindi niya ito maipasok sa shell kung nababahala siya. Kaya anong ginagawa niya kapag natatakot? Ginagaya niya ang skunk. Nagpapakawala ng mabahong amoy. Ang nakakaduwal na singaw na ito ay mula sa musk glands malapit sa puwetan at epektibo itong nagpapataboy ng mga kalaban. At narito rin ang big head turtle. Hindi sila mayabang. Literal lang na malaki ang ulo nila, sobrang laki para maipasok sa shell. Katutubo sila sa Timog Silangang Asia, China, Laos, Cambodia, Vietnam, Thailand at Myanmar. Bukod sa dambuhalang ulo, may napakahabang buntot sila, pinakamahaba sa lahat ng pagong ayon sa proportion ng katawan. Malakas ang panga ng mga ito, kaya nilang durugin ang matitigas na shell ng mga alimango. Nakakagulat, mahusay silang umakyat, kayang lampasan ng mga batuhan sa mabilis na ilog, at minsan pati puno. Gamit ang buntot na parang tungkod para humaba ang abot ng mga kuko. Ang kaso, hindi sila magaling lumangoy, medyo kakaiba para sa isang pagong. At narito rin ang speckled padloper tortoise. Tandaan, ang mga tortoise ay uri rin ng pagong. Lupa lang talaga ang kanilang teritoryo. Ang speckled padloper tortoise, tinatawag din Cape tortoise, ay pinakamaliit na tortoise sa mundo. 3 pulgada lang kahit ganap na ang laki. Matatagpuan lamang sa South Africa at nanganganib na ring maubos. Mga gulay ang kinakain nila, dahon at bulaklak ng iba't ibang halaman. Dahil sa kalagayan nila, maigpit na ipinagbabawal ang panguhuli at pagbebenta. Pero may mga taong patuloy pa rin kumukuha, kaya lalo silang nababawasan sa gubat. At narito rin ang African helmeted turtle. Ang African helmeted turtle o helmeted terrapin ay hindi dahil mahilig bumangga kaya helmeted, kundi dahil ang hugis ng shell niya ay parang helmet. Katutubo sa Sub-Saharan Africa, madalas silang makita sa mga lawa at baradong tubig tabang at sa mga aquarium ng exotic pet lovers dahil sikat silang alaga. Sobrang aktibo at mausisa ang mga ito, nakakaaliw panoorin habang lumalangoy at naglilibot. Kung sakaling mag-alaga ka, siguraduhing malaki ang tangke para marami silang malakbay. At narito rin ang pig-nosed turtle. Hindi ko gusto na tinatawag ang pagong na ito na pig-nose kasi parang di kaya-aya. Kaya tawagin na lang natin siya sa kanyang pangalang Fly River Turtle. Pero kahit anong tawag mo, hindi mo maitatanggi na ang kanyang ilong ay kahawig talaga ng nguso ng baboy. Pero marami pa siyang ibang nakakamanghang katangian. Alam mo bang ito lang ang nag-iisang freshwater turtle na may flippers tulad ng sa mga pagong sa dagat? At ginagamit niya ito para lumangoy ng maayos at elegante sa ilalim ng tubig. Isa rin siyang napakatandang species na umaabot pa raw mula 70 million years na ang nakakalipas. At narito rin ang Hawksbill Sea Turtle. Dahil lang sa hugis ng ulo nito, karapat-dapat nang isama ang Hawksbill Sea Turtle sa listahang ito. Ang kanyang matulis at matalim na tuka ay parang kaya niyang butasin ng kahit ano. At totoo nga, at kaya niyang lapain ng isang jellyfish. Kaya rin niyang basagin ang shell ng mga mollusks at putulin ang tinik ng mga sea urchin. At hindi pa doon nagtatapos ang kakaibang gawin niya sa pagkain. Alam mo ba kung anong paborito niyang pagkain? Mga sponge sa dagat. Ang problema, karamihan sa mga sponge ay nakakalason, kaya kaunti na lang ang hayop na kumakain sa kanila.